Let's go to Marianum Falls, tayo na't maligo sa malamig na tubig nito mula sa kabundukan. Dahil sa halagang 20 pesos na entrance mo dito, sulit na bukod sa napakagandang tanawin na kakahuyan. Kabundukan, malamig at malinaw na tubig. Ang Marianum Falls ay matatagpuan sa Natividad, Pangasinan. Ang Marianum Falls ay isa sa pinakakilalang talon sa lalawigan ng Pangasinan. Sa Ilocano, ang Marianum ay nangangahulugang maraming tubig na perpektong naglalarawan sa mga talon. Dahil hindi ito natutuyo kahit nasa tag-araw. Ang trail ay medyo matarik at depende sa iyong bilis. Ang paglalakbay o paglalakad ay aabutin ng humigit kumulang 15 hanggang 20 minuto o higit pa mula sa parking area hanggang dito sa tinawag nilang Marianum Falls. May mga handrail at mga hakbang sa kaligtasan na naka-install sa kahabaan ng trail upang matulungan ang mga bisita sa kanilang pakikipagsapalaran. Pagdating sa mga talon,